ng Philippine Hidden Wealth 15 billion village ng Pilipinas. So, ba? Ano kala mo? Jutsu yung sinasabi ko eh. Ngayon, dadaanan natin ang mga Konichiwa memes ngayong linggo. Ihanda nyo na inyong mga chakra at mga tissue, kaya simulan na natin. Itozomi na san. Headphones no jutsu? Galing kay Ninyo. 今幸せかな傷ついたいな Ariel Kun! 大丈夫大丈夫 Daijoubu. 全てを語んだ傷ついたも騙されたも大丈夫ふりしたんだよね Yan ang gusto kong accent ng Pilipino. 全てを語んだ Subiteru. 傷ついたも騙されたも大丈夫ふりしたんだよ Sobrang ね ewan ng dub ng anime. Siyempre mga sanay, merong mga Sharingan dyan, sanay sa mga may sub. Pero yung dub talaga parang guys, Subiteru, Makitanda. 傷ついたも騙されたも Ganbate! Sunod! Galing kay Alec. Friend, Naruto as the strongest as me. Rasengani! Limang Tani, maraming salamat sa dinagdag mong pampalakas kay Naruto. Naku po, napakaraming bagyong paparating. Sana Daijoubu lang lahat ng mga malapit sa dagat dyan. Tandaan nyo, wala tayong immortal technique ni Orochimaru. Hindi ka na mabubuhay ulit pag ikaw ay nadali. Kaya ingat kayo lahat dyan. Sunod! Galing kay Kaheru. バトーカン来たじゃねえ元気がないの私が作ったベアブランド飲んでみてアバアバベベガールTandaan ninyo mga Bebe bata. time! Ni Ara-Ara! Yes! Yes! Aral, aral. Wow, grabe naman to si ate. Yun ang mga kapalit ng Ara-Ara, aba-aba. Aba-aba, baby girl. Tandaan ninyo mga bata. Bago mag-ara-ara. Mag-aral. Wow, grabe naman to si ate. Imagine ko gano'ng ilang beses yung tinake yun, hindi natatawa. それからそのマス Genshin コット Impact は ko sa 何 mga な di の alam. Hoy! Mas malala pa yung kesa sa dalatang Sardinas! Hi, Ma'am Sir! Welcome to Johnny! Medyo sukot. Humanda ka na sa aking dragon! Dragong may tatong sisiw! Mga bata, bago mag-ara-ara, mag-aral-aral. I sabi ko decided to sa'yo never eh. do this ever again. Yes, wag mo na ulitin yun. Sukot. Ang Genshin Impact, naging impacto ang Genshin. Marami sa Kaheru, kailangan ko sabihin mo ang pangalan ko para araw-araw din ako mabasa sa bagyo. Sunod! Kala mo pampamilya tayong channel, iwas tayo dyan. Galing kay Don Tomas. Diba, kasalanan ito ng mga video at karaoke. Kaya ako nakaka-addict sa anime eh. Kampay! Kampay, Tito! Kampay, Oji-san! Saka, Ay, Shiteru, Minasan. Mahal ko kayong lahat. Tagal natin bago tayo paupuin ni Oji-san. Sunod! Galing kay Psycho Whip. The 4 arc enemies of No Not November. Bakit niyo pa ako sinama? よね Tama na, kakatikol ko lang. Magtitikol na naman ako sa mukhang to, leche. Sunod! Galing sa GMA. Pero kahit parehong-pareho ang itsura nila, magkaiba sila ng ugali. Ama, pinatawag niyo daw po kami. Sailor Moon outfit ba? Nakarating sa akin na isa sa inyo ang tumakas at Goku! pumunta sa palengke Ano nangyari? para bumili. Bakit may libag yung gel yung buhok mo? Hindi ka nag-ensayo ng ilang taon para dyan. Kitang-kita pa yung buhok niyang itim eh. Totoo ba yun? Parang ginawa lang sa high school eh. No? Yan ang gusto ko sa GMA. Ang anime ng kahirapan. Aalis muna ako. Habang wala ako, alagaan nyo ang isa't isa. Pagtatanggol ko Akatsuki ng kahirapan. Pucha. Alam. Ano to? Dahil mabait at tapat si Sheena, Hindi mo lang nila in-effortan eh, no? Na kahit tatlong iba-ibang galaw. Hindi, isa na lang, isang green screen na lang, tapos ipagsabay-sabay niya. Wag mo nang ituro. Paalam. dahil mabait Ano nangyari sa Akatsuki? Nawalan na ba ng fans kasi hindi nakakatapos ng mission sa Pilipinas? Sabi ko sa'yo, Akatsuki, huwag kayo kukuha ng S-class mission sa Pilipinas eh. Mas magaling ang PhilHealth dyan. Ang P-class. 15 billion walang bayad na ang buong Akatsuki. Nyo ang isa't isa. Pagtatanggol ko muna ang
So, blurred pa siya eh. Ating kaharian. Hindi wala siya ginawang Oh, yan! Paalam. Dahil mabait at tapat si Sheena, Yes! hindi siya masyadong gusto ni Mina. Pinadali. Ubusan ng chakra yung mga writer eh. No? Alam mo yung okay lang sa akin na gawing ganong quality. Ito yung para sa mga taong hindi alam yung mga anime na yan. Pero yung sa mga nanonood noon, mga pinagre-reference sa mga costumes na yun, nasisira yung imahinasyon kasi nga napapatawa na ng Akatsuki. Galing kay Mark Lawrence. Dago. Hindi! Huwag ka maniwala may dagol. Ito yung five-tailed fox na hinahanap na Akatsuki ng kahirapan. Hey! Para sa mga sad boys! Lumete! Hey! Maraming salamat, Tokyo Dagol. Galing kay Bruno. Ohio. Cute. Yes, nagkaroon din tayo ng wholesome food. Yan ang gusto kong manakot sa akin sa gabi. Araw-araw mo din ako gabi-gabi sa Balete Drive. Galing Balete papuntang Yamete Drive tayo niyan. Push! Yung nagagawa ng taglamig sa inyo, leche. At tara na sa Yamete Drive. Sunod. Galing kay Kirby. Oh! Sao po siya. Pinanonood pa pala nito. Starto! Tumigil ako ata season 3 of 4. Link start! Nalala ko pa. Step into your dream and let Alden Yes! take you. Ang espada ni Alden online. Yan ang gusto ko po. Alam talaga ng GMA. Ang mga gusto ko, maraming salamat. Sino naglagay dito? Yung mga pumalo na yan, ang mga side. Hindi namin kayo makakalimutan. Maraming salamat sa St. Nicholas Academy kung sino ko nagpalakpakan. Ganbate, minasan. Hey! Diba, rent a jobit. Magsako-sako. Yung mga mahilig sa kilikili, leche. Diba, parang yung mga babaeng ito, mga fiksyon ng inyong imahinasyon na hindi sila totoo at hindi sila kailanman nabuhay. Pighati! Alam ko na ang pighati. Para yung pagkuha sa 15 billion. Kung yun ang pinakamalakas sa technique, talo pa ang Full Moon Tsukuyomi ang nung nawala yung 15 billion. Kahit si Itachi at Akatsuki hindi nagawa yun. Totoo ba to? Nadali nga ako ito. Kung hanapin. Shingaku Yaoi? Totoo nga! Ako, Jobit. Ito na, rent a boyfriend. Bakit? Hindi, papalitan na ni Dr. Pepe ang kanyang pen name, hindi na Pepe. I hate him, the god that took everything. Pagkatapos ko ito basahin, ako rin. Bigala. Parang Kimi nito, Doke. Pang ano to, di ba? Pang shoujo. Okay, tingin na natin yan. Alam nyo na, mga babae dyan. Ayoko na. Pamilya po kami channel. Sunod. Hindi siya nagpapapicture. Sa kanya nagpapapicture. Miss Universe natin yan. Wag na 3D. Diba? Mahalin na lang natin yung mga 2D. Ibabalik ating pagmamahal. Kasi wala silang choice. Maraming salamat. Galing kay MC Alan. Filipinos. Oy! Kwan. May Kwan pa tayo. Galing kay Reynald. Kenny! May play mo pa eh. Maganda yung mga... Kenny! Dampad. Tama nga naman. Walang mali sa translation na yan. Sunod, galing kay Sean. Galing sa Japan. Kimetsu no Yawa ng kahirapan. Kamukha sa South Park. Ano nangyari? Kasi huwag yung gugutumin ng mga Slayer eh. Kimetsu no Yabai. Kimetsu no Yamete Kodasai. Tama na. Sunod. Galing kay DC.
Renzo Matunog, age 5, little chemistry whiz. Can you name all non-metal chemical elements? Overflow, Mankitsu Happening, Itadaki Seiki, Trans 1, Emergent, Mga Euphoria, Boku no klasiko. Pico, Onichichi, Bible Black, Kunojo X Kunojo X Batang may Kunojo, Domestic kultura. Girlfriend, Hey! Isugi Sora, Kiss Exis. Help advance your child. Iba dito, di naman pareho eh. Okay, yate harang iba dyan. Pero iba dito, anime talaga. Sobrang makultura lang ang laman. Pero iba dito talagang buong kultura. Ito nagagawa ng taglamig sa bagyo sa inyo ha. Galing kay Den. Reunion, isn't it? Well, we must be prepared for a fight. Oh, we get it, Master Diluc. Everyone, Genshin please step Impacto. aside. I, the best wandering bard of the mortal world, shall begin my performance with the Holy Lyre. Dito maraming liar. Parang ng PhilHealth. Uli mo ako doon. Magbalik ko ni Chan. Diba? Ito yung mga memers na nabuhay na. Haha, huli ka ano. What has been done cannot be undone. Hindi mo na maibabalik ang iyong mga nauto. Maraming salamat, Genshin Impacto. Kung meron tayo getting tayo papasukin ng bahay, maraming salamat, Fabricate. Ikuzo, galing kay King FB. Oh, Kimi no Yawa? 私も Ah! 君の名前は Nakapapagano ka din. Away from you, even to the sky. Kanina napapagano na din ako dun sa makulturang bata kanina. Pero maraming salamat, Shaman King. Amidaba to. Amidaba to naman! Ayan, galing kay King Ebi puntang Shaman King. Lahat nga naman talaga nagkakatugma-tugma. Maraming salamat. Sunod! Naalala ko yan. Naalala ko tong panahon na ito. Pinaharangan niya ang pagpasok sa pader ni Pedro. Sunod! Kung meron lang siya rito, di sa kailangan tumakbo doon sa sa anime. Mas mabilis sana ang lahat. Maraming salamat. Erotic Hama. Sunod at panghuli, galing kay Aldri. Yung chicks ko, pare sobra sa ganda. Yung chicks nito, mata lang maganda. Yung chicks ko, pare ni banda. Oregairu yan. Tangin na Sa mga lang gana. paborito Yung anime. chicks nito, pre, sobra sa ganda. Yung slice chicks of mo, life. yung katawan bakit Nakalimutan ko ang papaya. tunay na buhay. Yung chicks ko, pre, kasama ni Rosana. Yung chicks mo, sino pa kasi may saba. May saba, yung chicks ko, original. Yung chicks nito, natutulog sa kanan. Yung chicks nito, tangin na bumalik. Yung chicks nito, may ligmangalikan. Yung kanal namin, pre, nawasan yung tubig. Yung kanal niyo, pre, yung tubig. Ang gago. Bakit na ito? Yung chicks mo kasi yung utak may kubo. Wow! Yung utak may ubo, pinainulusol mix yun kumalino. Ngayon ay maganda Mga na. klase. Kasi yung chicks niya, tangina, walang paa. Nalimutan ko na to halos Kasi ka. nasalasal. Yung chicks mo, mag-isang nagsasalsal. Yung chicks mo kasi walang sinabi. Yung chicks mo yung poke, may kapre. Mga Hokage ng mga talasalitaan, maraming salamat. Gambate minasan sa mga pinadala ko. Gusto pa mga ganitong anime na video, huwag nyo mo tayo like, i-share sa mga kunichiyawa nyong friend, at huwag nyo kami bumili na ating merch, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ha! Paulul Kon, sayonara.